Good morning po. Welcome to Alfredo Pacansa Vlog. Yun po, ito yung sasakyan na to ay mataas na yung mileage niya. 141,754 na po. Ang gagawin ko dito ay magpalit ako ng ABS wheel speed sensor, rear right hand. Kasi po hindi na yung pumapunction na hindi na pumapunction yung reading niya. So ang tatlo lang ang yung gumagalaw, yung isa hindi. So may problema yung isang wheel speed sensor, hindi gumagalaw. Okay po, ipapakita ko lang na magpalit ako ng wheel speed sensor. At tara, palit tayo ng wheel speed sensor po. Ito po yung rear right hand wheel speed sensor. Ayan. Una kong tanggalin dito, tsaka dito rin meron dito, at saka ito yung ano niya, connector. Ito yung connector niya. So tanggalin ko. Tanggalin ko to. Ayan, yung wheel speed sensor niya. Unahin ko to tanggalin itong 13. Ayan po, sa pagtanggal natin dito, itanggal ko dito, ganyan lang. Ayan, makiklik siya dito. Clip siya dito. Ayan, tanggalin natin. Ito po, meron siyang clip. Ganyan. Ayan. Tanggalin lang ito. Ayan. La. Ito.
Okay. Ayan po, nawala na yung EBS lights on dito. Umiilaw to kanina pag hindi pa ko pa siya pinalitan. Ayan po, ito yung umiilaw. Ayan, pailawin natin. Ayan po, yun po ang umiilaw. Kaya pagkatapos ko na pinalitan na, umandar na po siya. Ayan, 800 RPM. At saka yun, ayun, nawala na po. And please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-update sa mga bagong videos. And like guys, maraming salamat sa panonood. And God bless. Bye bye.